Ayan. Good morning mga kadonmake. Nandito na naman tayo sa ating tambayan habang maaga pa. Habang sarado pa yung binabantayan natin, tatambay muna tayo dito. At tutulong muna tayo sa pagpapala ng buhangin para magpapawisan na naman tayo. Ang iuupo natin, itutulong natin dito para magpapawisan din tayo. Alang mahirap mag-video. Tutulong ako, walang magbibideo mga kanunmaki. Ayan guys, ayan yung mga nakahakot. Ayan. Ayan sila mga nakakot at dito nila dinadala guys sa ginagawang bahay. Ayan, titingnan natin. Ayan, dito dinadala yung buhangin. Yan yung ginagawang bahay. So tara, tutulong tayo doon guys. Maaga pa guys, kumakayod na tayo. Pinagpapawisan sa umagang-umagi, di ba? Kaysa yung ano, puta tangali. Ano yun, ibig sa ibig. Guys! Ala! Ako ba hinihintay ko? Hello mga kanunmaki. Ha? Opo kayo? Tulong muna tayo sa pagpapala ng buhangin para pagpapawisan tayo. Lalay
lang. Tulak lang natin. Dahil marami na suhan. Eh, hinahuli na lang. Naka-live pala tayo, oh. Baka ma-discover tayo ganito. Sumasideline ka dyan? Uy, mga pupa.